Okay, good morning, paring June. Kumusta? So, ayan. At tamang-tama. Bukang liwayway, andyan na. Yung oras natin, 7:05 ng umaga. Okay, so pre, matanong ko lang yung bang paggamit ng ating choke sa umaga is effective nga ba sa hard starting na makina? Well, para sa akin, okay ito, gumagana ito since dinevelop yung features na yon para sa ating motor or sa ating makina para talaga gamitin sa senaryo na hard starting yung ating makina. Like, example, malamig yung panahon, rainy season, no? At saka kung nandun kayo sa mga elevated na lugar kung saan malamig ang klima, no? So, sa mga ganong senaryo, nagsasuffer yung ating makina ng hard starting during engine cold start. No? Ibig sabihin, engine cold start, ito yung unang andar niya no, during the ilang oras na lumipas, na nakaparada siya, no? Nakaparada siya, hindi ginagamit, lumipas yung magdamag, tapos kinabukasan, umaga, gagamitin mo, nagmamadali ka, hirap umandar yung makina. Minsan may kasama pang inis yan no? Papadyakan mo 10 beses, ayaw umandar, di tumutuloy. No? So, yun yung mga senaryo. Kapag ka-hard starting yung ating makina. So, ginagamit natin yung choke para talaga sa ganong senaryo. Kung effective, yun yung ipuproof natin sa araw na to, sa video natin na to ngayon. Okay, so, testingin natin in actual doon sa Kawasaki Barako na meron tayo. Tamang-tama, yung Barako na yon makunat daw paanda rin, lalo na sa umaga. Yun sabi ng ilan, and then ako, na-prove ko din yun na totoo, and then ipoprove natin ngayon na yung choke natin sa ating makina is effective talaga siya, no? So tara, samahan nyo ako pre. 7:07 and then proceed na tayo doon sa ating makina. Ayun, no? Kay ganda ng umaga. Luntian ng kulay, Wow! Choke. Effective nga ba yung choke? Well, okay siya. Ito yung ating motor. Proven lang na hindi pa to umaandar, hindi pa to pinainit, walang halong daya. 900 pa lang natatakbo. Under break-in pa ito makina. Ayan. Ito yung ating makina. Almost 3 days itong nakaparada. So, sobra-sobra. 3 days itong nakaparada. Malamig ang makina, malamig ang klima, malamig ang panahon, o kaya rainy season. Yan. Proven na hindi pa ito pinapagana. Walang daya yan, pre. Malamig ang makina. So, papanda rin natin siya. Gagamitin natin yung choke niya kung effective nga ba. Sabi ng ilan. Ito yung choke niya. No? Yung choke nito, ayan siya. Hinahatak lang yan pataas. Yan. Fully open. Tapos merong half. Yan. Ayan. Yung may guhit na yan. Tapos merong kalahati. Yan yung full. Ito yung kalahati. No? Okay. Testing na natin. Kawasaki pero yung keychain niya Toyota. Ayan. Okay pre, so gaano naman katagal yung pag-hold natin ng choke niya, no? So kung gaano siya katagal, para sa akin 1 to 2 minutes ayos na yon, ano? So minsan naman siguro mga 1 minute lang, tapos aalalayan mo ng silinyador, okay naman siya. Pero kung gusto mong ma-reach agad ng makina yung ating normal operating temperature niya, no? So sa akin, I advise 2 minutes, hold mo yung choke and then okay na yan siya, no? Unlike doon sa yung iba kasi ginagawa nila, okay, choke nila tapos start. Tapos alalay sa bomba. Brum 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 brum. Alalay sa bomba, binibitawan nila agad ito. Ang problema, pag bitaw nila nito, tapos di mo aalalayan sa silinyador, namamatay pa rin yung makina. So, yun yung para sa akin, no? Kaya nga natin gagamitin yung choke, and then para ma-reach niya yung normal operating temperature niya, may duration yung pag-hold ng choke na yan. Para sa akin,
1 to 2 minutes, okay na yun siya. Goods na yun, no? So, prove natin, bilangan din natin kung abot siya ng 2 minutes and then, okay na yan siya. Okay, nilipat lang natin ang garahe, gawa ng sa labas mainit na. No? Lipat natin yung garahe sa loob. Dito natin isasagawa kung proven nga ba yung paggamit ng choke during engine cold start at para i-activate yung ating makina. So, basically, ganun pa din, gaya ng sabi, kick muna tayo, 3 to 5 times. Patay mo muna yan. 1, 2, 3. Okay, so para saan yon? Kumbaga sa tao, pre, pag gising mo sa umaga, warm up ka muna, ano? Para yung dugo mo, mabuhayan. So, yung langis nito, ganun din. At yung mga metal moving parts nito is, magkwan din sila, no? Kumbaga, ma-warm up siya, ma-exercise siya, no? Kick mo muna. Para yung dugo nito ay mabuhayan at yung mga kasukasuan ay maano na siya, matagtag na. Kasi inaantok pa yan eh. Ganon din yung makina, parang tao din yan, pre. Okay, so ito yung choke. Choke na natin. Kalimutan. Choke. 2 minutes, ano, bilangan natin. 6. Start. Start. Okay, naka-choke tayo, naka-choke. Ayan. Nagagalit yung makina. Fully open yan, kaya ganyan yung kalakas, ano? So, i-half natin. So, gaya ng sabi ko, ayan, naka 1 minute na. 6 tayo nagsimula, no? Tapos 7 minutes na. O, naka 1 minute na siya. I-hold lang natin to ng 2 minutes. Then, okay na yung starting natin ng makina. Okay. Pag ganyan kalakas, fully open yung choke. Then, gagawin natin half. Ayan o. May guhit kung napapansin. Yan yung half. Ito yung fully open. Half mo lang, half. Yan. Bumababa siya pag naka-half lang. Fully open. Yan yung choke niya. 2 minutes lang para ma-reach yung ating normal operating temperature and then okay na yung makina. Kahit di na natin alalayan yung silinyador, aandar na yan siya na mag-isa. No, yung minor. Hindi yung motor. Okay, so ayan, naka 2 minutes na. Palagpasin na natin ng konti. Then, okay na yan siya. Mainit na yung makina, pwede mo na siya ibiyahe. Naka-hold pa rin. Choke yan, choke sa umaga. Okay, bitawan na natin yung choke. Yan. Okay na siya, pre. 2 minutes lang, ano? So, yung pag-hold ng ating choke sa ng makina, 2 minutes, okay na yan siya. Stable na yung makina. Painit na yan. Na-reach niya na yung normal operating temperature. Konting alalay na lang, then pwede mo na ibiyahe, no? So, ganon. Yung paggamit ng choke sa umaga, effective naman po talaga siya, ano? So, unlike doon sa hindi ko siya ginagamitan ng choke, matagal talaga, ilang kick ako dyan, minsan ilang push start ako doon, aalalain mo ng bomba, minsan pag napapasama, nalulunod pa, kasi minsan gigil ka na eh, gusto mo umandar na, pipigaan mo siya ngayon, nalulunod tuloy yung makina sa gasolina, no? So, basically, yung choke natin, effective po siya during cold start, no? I-activate natin yung motor sa umaga. Unang andar niya, gamitin nyo yung choke. Lalo na sa ganitong motor, Kawasaki Barako 2. Ayan. Makunat daw yan, sabi ng ilan. Pero, grabe, humataw. Testing ko itong motor na to. Matindi. Iba yung puwersa, iba yung tulin. Yung tulin niya, gawa ng ito. Naka high speed yung sprocket. 33 lang ito eh. Pero mo ganito kalaking makina, 33 lang size ng ano. 33. Tulin. Hataw, suabe. So ayun lang.
Kung meron mang katanungan, just comment down below, pre. Ako nang bahala niya, ikaw nang bahala sa akin. At yun lang, see you on the next video. Ito nga pala, yung proven para dun sa choke natin, kung effective nga ba siya sa umaga, ano, bago i-start yung ating makina. So, ayun lang. Thank you. God bless. Salamat sa panunood, pre. At suporta. Ride safe lagi. Bye-bye.